kagabi nag-post sa Ate Sheila na ayun nga, wala na yung tatay niya. Ramdam namin yung sakit, ramdam namin yung lungkot. Part na ng tropang kuko yung ganito, yung nagdadamayan. Pag may problema, tutulungan, nagdadamayan. Two o'clock, yung iba papunta na sa venue. Nag-message na rin yung mga pang TK na on the way na sila. So pag may mga ganito is para kami may mga reunion, nakikita-kita kami, magkakasama. Parang reunion na rin siya sa tropang kubo. Kaibahan nga lang, yung iba wala dahil nasa ibang bansa, tulad ni Che sa Canada, si Arlie naman nasa South Carolina, no? Pero may way naman, no? Nagkakaroon ng video call. Ilang beses na rin naudlot yung yung reunion ng TK gawa nga nung pandemya. Kung doon nagkakamali, 2 years ago na yung huling nag-reunion ang tropang kubo. Ngayon nga pupunta tayo ng Muntinlupa. Meron na rin kami isang palang tropa, si Tope kung tawagin namin, si Tope Opena. Nalaman na lang namin meron pala siyang sakit. Karamihan sa amin hindi alam na meron pala siyang sakit. Nakasama pa namin siya sa hiking, nabalitaan namin, no, nawala na nga siya. So lahat nabigla. Hindi mo rin talaga masasabi ang sitwasyon ng isang tao. Tulad nga ng sinabi ko, maiksi lang ang buhay kasi hindi mo alam, baka bukas makalawa, wala na rin tayo dito sa mundo. Ganda ng mga motor ng bagong labas, Aerox, Mio, Yamaha. Ganda. Yan Yamaha. Ito Honda Click, Honda Beat. Yan, orange Honda Beat yan. Diba? Ang bibilis nila. Tapos tayo chill ride lang. Lalo sobrang init. Ito na lang, naka-jacket tayo tsaka gloves. Kaya malaking tulong to pagka naka-jacket ka talaga eh. Tapos naka-pants, sapatos, para naliles yung init tsaka yung sakit ng mahapdi. Isa sa pinakamasakit yung nararanasan ay ang mawalan ng mahal sa buhay dahil walang salitang katumbas o makakapag-explain kung anong klaseng sakit ang meron kang nararamdaman kapag nawalan ka ng mahal sa buhay. Kumbaga sa 10 ulit kang pinukpok sa ulo. Yung tipong pakiramdam mo parang katapusan ng lahat. Lalo na kung mahal mo sa buhay, araw-araw mong nakakasama, araw-araw mong nakikita, tapos yung isang iglap, pagising mo, wala na. Wala nang tumatawag sa'yo ng pangalan mo, wala nang nagpapatinta ng kape, wala na rin nagpapaabot ng dyango. Sulitin natin hanggat nandyan sila. Paramdam natin sa kanila na yung pagmamahal natin sa kanila ay walang hanggan. Uy, nagulat ako dun Minsan nakakalimutan kung mayroong manhole dun. Lagi naman ako dumadaan dito, kung ano-ano kasi iniisip.
Focus lang sa daan. Joko, Oyo Boy. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Saan pwede mag-park? Kuya, pwede magtanong? Oh, ang dulas. Hindi naman. Pag ano na lang. Picture. Picture yan. One. Okay, 1, 2. Ayan. Wala na ano. Wala na pin. Wala na pin. Dapat yung bilang mo apat camera mo eh. Ang galing! Ang galing! Dito tayo ulit, nandito na sila, Bin! Two lines ayan. Di ba tayong dalawa, tapos meron sa likod, nasa likod ko. Tapos pagkano, yung ganun, dito, paddle. Oo, opposite. Sample muna. Dito sample muna. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
na, galit-galit na to. Asa niyo yung mga buo? Sino ba yung mga nagsasayaw?